Hi guys, welcome to my channel. Kanina natanggap ko yung package na pinadala ni Sir Insign FPV. Ito siya. Meron pang dalawa dito. Ito isa. Tapos ito pa isa. So i-repair natin ngayon to. At meron pang isang iPhone 6. So ang sabi dito, yung Wi-Fi weak, tapos yung sound parang may feedback. So i-repair din natin to. So unahin muna natin to, i-check ko muna. So ngayon na tinanggal ko yung propeller para pagka tines, iwas aksidente na rin. So ito muna, check ko kung anong problema nito. Kaya ito, isa na natin.
Ito na, sir, insane. Insane FPV. Okay na tong quad mo na to. Ang sabi mo sa akin, sira yung board. Pero hindi sira yung board. Ang naging problema, yung terminal na galing sa ESC ay medyo may sunog. At kaya nawala yung pagkahinang dun sa PCB papunta dun sa terminal. Kaya ngayon, wala kang ngayon supply dun sa flight controller ng 5 volts. Kaya pag pinower mo, tutunog lang yung ESC. So wala yung second beep na para makita mo yung drone ay okay. Ayan, so ngayon okay na siya. At ite-testing na lang natin ngayon kung okay na ilipad. Kung medyo itutune na lang natin. Hanggang sa muli mga guys. Ito nga pala si Andy FPV. Abangan nyo uli yung iba pang video na i-upload ko mga regarding sa pagre-repair ng drone. At yung mga hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na po kayo, tsaka click nyo na rin yung small bell para pag kami in-upload ako, ma-notify kayo na meron akong bagong video na upload. Hanggang sa muli, bye bye!